Purihin po natin ang Panginoon. Ibalik natin ang ating mapagpalang palakpak sa kanya. Bago po tayo magsimula sa ating mensahe, ay nais ko munang ipanalangin ang lahat ng mga may kaarawan sa buwan ng Marso. No? So, yukulang tayo ng ulo natin bilang pagtanggap at pagkilala. Analangin po tayo. Panginoon, Itinataas ko po sa panalangin ang lahat ng mga kapatid na nagdaraos ng kanilang karawan sa buong buwan ng Marso. Isa po itong pagpapala, kaya kailangang ipagdiwang at pasalamatan ka. Bawat araw ay pagpapalang kaloob mula sa iyo, Ama, kaya karapat-dapat ka sa papuri at pasasalamat at sa iyong pangalan sa aming mga buhay. Itinadalain ko po na gamitinawa nila ang mga karagdagang araw na bigay mo sa kanilang paglilingkod. Madama nawa nila ang iyong presensya, hindi lamang sa araw na ito, kundi sa buong panahon ng kanilang buhay. Maraming salamat po, Panginoon, sa buhay na kaloob mo sa kanila. Ito po ang aking panalangin sa pangalan ni Jesus. Purihin natin ang Panginoon. <laughs> Ngayon naman ay ipanalangin naman natin yung mga mag-asawa na nagdaraos ng anibersaryo sa buong buwan ng Marso. No? Ganyan din, panalangin po natin ito. Iyuko natin ang ating mga ulo. Panginoon, ipinagpapasalamat rin namin ang buhay ng mga mag-asawa na ngayon ay nagdiriwang ng kanika nilang anibersaryo. Itinadalangin ko po na patuloy mong bigkisin at pagpalain ang bawat pamilya. Mahayag nawa ang pag-ibig nila sa isa't isa at maging pagpapala ito sa iba pang mag-asawa habang patuloy silang naglalakbay sa buhay na ito. Panginoon, sana patuloy kanilang parangalan sa araw-araw ng kanilang buhay, maging tapat sa iyo sa lahat ng kanilang mga gawain. Bigyan mo rin po sila ng maraming taon ng paglilingkod at maligayang pagsasama. Magpalaid mo po ang kanilang buong sambahayan. Gabayan at patnubayan mo rin kami ngayon, sa aming pakikinig sa isa na namang paksang magbibigay karunungan sa aming lahat. Purihin ang dakilang pangalan mo sa pangalan ng aming Panginoong Isa Kristo. Amen. Binabati ko po ang lahat ng mga nagdiriwang ng karawan at ng anibersaryo sa bumbo ng Marso ng isang maligayang bati po sa inyong lahat. No? Tinataas ko rin po ang ating gawain umaga sa pangalan ng ating Panginoon. So, ito na po tayo. Tumuntong na po tayo sa ating ikatatlumpong taon ng paglilingkod sa Panginoon. Napakaganda ng ating uh, ano, uh, tatlong dekada ng pagsamba. No? Eh, alam niyo, sa umagang ito, nais ko pong batiin ang buong sambahayan ng The Lord's Temple Ministries ng isang mapagpalang anibersaryo sa inyong lahat. Binabati ko rin ang ating mga lingguhang manonood sa YouTube. Kamusta na po kayong lahat? Tayo ay sumapit na sa ikatatlong dekada ng paglilingkod po sa Panginoon. Alam nyo, kahit minsan hindi sumagi sa aking isipan na makakarating tayo sa ating kinalalagyan ngayon upang magpatuloy pa sa paglilingkod sa Panginoon sa mga dating na panahon. Napakahiwaga ng buhay hindi natin alam kung ano pa ang mga haharapin ng Church. Subalit so, magkagayon man, pasalamatan natin si Jesus, ang anak ng buhay na Diyos. Pasalamatan natin siya sa ating katatumpung taon ng patuloy na suporta sa ating Church sa lakas at pagtityaga na ipinagkakaloob niya sa ating lahat. Pasalamatan rin natin ang banal na Espiritu na patuloy niyang pagsubaybay sa bawat isa sa atin at tigit sa lahat sa ating buhay na Diyos, ang ating Ama sa Langit, sama-sama natin purihin ang Diyos sa mga ito. Ngayon naman ay dadako na tayo sa ating mensahe na may pamagat na Discerning the Will of God. Napakahalaga po ng paksang ating tatalakay ngayon. Madalas nagtatanong tayo sa ating sarili kung paano natin mauunawaan kung ang mga ginagawa natin ay kalooban ng Diyos o hindi. Lagi tayo nasa crossroad ng question na 'yan, no? Kung tayo ay umaasang magpapatuloy pa simula sa araw na to, sa ating katatlong anibersaryo, kailangan po talaga maintindihan natin ano ang kalooban ng Diyos sa atin, no ha? Kasama dito ang pakikitungo sa kapwa, ganyan sa mga relasyong pampamilya. Paano nga ba natin mauunawaan ang kalooban ng Panginoon? Sa maraming pagkakataon, madalas na namamayani ang kalooban natin kung ano ang gusto natin gawin. Hindi na po tayo nag-iisip, hindi nagtatanong. Basta ginagawa natin yung idinidikta ng ating laman, at nasisiyan tayo kapag matagumpay, kaya masaya natin pinupuri ang ating sarili. Ang tawag dyan ay human initiative at self-deception. Pangkarniwa na, hindi tayo gumagawa ng pagsusuri, kaya madalas, kung hindi parati, nadadaya tayo ng ating sarili. Nakakalungkot, subalit yan po ang parang tadhana ng tao, no? mas naunang gawin yung gusto kaysa kumonsulta, kaysa magtanong sa ating Panginoon. Sa maraming pagkakataon, hindi natin magawa ang mga bagay na nais natin gawin. Kaya ang resulta, pinangihinaan tayo ng loob, nadidepress, disappointed, at kung misan, discouraged. Ngunit pansinin natin, kapag ang Espiritu ng Diyos ang kumilos, matutuklasan natin na wala pala tayong kapangyarihan sa mga bagay na ating hinaharap. Kapag ang gawain ay kalooban ng Diyos, magkakaroon tayo ng iba yung at uh, magiging daan upang tayo ay makapagpasalamat at makapagpuri sa Diyos sa lahat ng bagay. Nawa, ang paksa natin sa umagang ito ay magatid sa atin ng karunungan sa pang-araw-araw natin pamumuhay. Gabayan nawa tayo ng Diyos. Sa ating paksa, itutuon ko ang aking pansin sa mga bagay na maliwanag na ipinahayag ng Diyos na kalooban niya para sa atin. Una rito, sinasabi ng aklat ng ganito. Number one, rejoice always. Ito po yun, Rejoice always. Ito po yung nakasulat sa unang Thessalonica 5.16. Magalak kayong laki. As a Christian, yan po yung ating mga panuntunan. Ikalawa, pray without ceasing. 1 Thessalonians chapter 5 verse 17. Ang sabi, palagi kayong manalangin. And the third is give thanks in everything. 1 Thessalonians 5:18 at magpasalamat kayo sa Diyos sa lahat ng pagkakataon sapagkat ito ang kalooban ng Diyos para sa inyo, sa inyong pakikipag-isa kay Kristo Jesus. Let's go to our sanctification. 1 Thessalonians 4, 3-8 Kalooban ng Diyos na kayo'y magpakabanal at lumayo sa lahat ng uri ng kahalayan. Dapat maging banal at marangal ang pakikitungo ng bawat isa sa kanyang asawa at hindi pagsunod lamang sa nasa ng laman tulad ng inaasal ng mga hintil na hindi nakakilala sa Diyos. Sa, mga, sa bagay na ito, huwag ninyong pagsamantalahan ang inyong kapwa at huwag siyang dadayain sa anumang paraan sapagat may pit na paparosahan ng Panginoon ang gumagawa ng ganitong kasamaan. Tulad ng sinabi namin at pinatotohanan sa inyo noon pa man tayo'y tinawag ng Diyos upang mamuhay sa kabanalan, hindi sa kahalayan. Kaya, ang sino mang ayos sumunod sa katuroang ito ay hindi sa tao sumusuway, kundi sa Diyos na siyang nagkaloob sa inyo ng kanyang Espiritu Santo. Ikalima, ang wika, do good. 1 Peter chapter 2, verse 11 to 15. Mga minamahal, Nakikiusap ako sa inyo bilang mga dayuhan at pansamantalang naninirahan lamang sa daigdig na ito, talikuran na ninyo ang masasamang hilig ng katawan na naghihimagsik laban sa inyong kaluluwa. Mamuhay kayo ng maayos sa gitna ng mga hintil upang kahit na pinapartangan nila kayo ng masama, kapag nakita nila ang inyong mabubuting gawa, ay magpupuri sila sa Diyos sa araw ng kanyang paghuhukom. Alang-alang sa Panginoon, pasakop kayo sa lahat ng may kapangyarihan sa bayan sa emperador na siyang pinakamataas na kapangyarihan at sa mga gobernador na isinugo niya upang magparusa sa mga gumagawa ng masama at magparangal sa mga gumagawa ng mabuti nais ng diyos na sa pamamagitan ng inyong wastong pamumuhay ay mapatigil ninyo ang mga hangal sa kanilang kamangmangan sa ating paksa Nais kung isa alang alang natin kung paano natin mauunawaan ang kalooban ng Diyos. Paano tayo mabubuyo na gawin ang kalooban ng Diyos? Paano natin gagawing prioridad ang Diyos? Paano natin hahanapin ang kalooban ng Diyos? So upang malaman natin ang kalooban ng Diyos, puntahan natin ang Aklat ng Roma kung saan mababasa natin at matutuklasan kung ano ang mabuti, katanggap-tanggap, at ganap na kalooban ng Diyos. Una, maliwanag na inulutan tayo na, Roman number 1, Be not conformed to this world. You have heard this many, many times. Ito ang isang talata na paulit-ulit na pinapaalalahanan tayo. Madalas ay hindi natin masunod, kaya guilty pa rin tayo hanggang ngayon. Mas madali kasi ang makipagkompromiso, kaysa sumunod. Yung compromise, walang ka-effort, effort. Kapag nag-compromise ka, walang magagalit sa iyo. Ganito po ang sinabi na apostol Pablo sa mga taga-Roma sa 12.2. Huwag kayong makiayon sa takbo ng mundong ito. Mag-iba kayo sa pamamagitan ng pagbabago ng inyong pag-iisip upang maunawaan ninyo ang kalooban ng Diyos kung ano ang mabuti, kalugod-lugod, at ganap na kalooban niya. Yan po yung mga titik na hindi natin dapat kaligtaan. Ito po yung mga titik na regular na nagpapaalala kasi lumalangoy tayo sa sanlibutan, alam ba niyo yun? At marami sa atin, even Christians, ay nakikilahok sa mga ganyang mga gawain. Ito po pala ang sikreto Upang maunawaan natin ang kalooban ng Diyos. Ulitin ko po ang pagbasa. Huwag kayong makiayon sa takbo ng mundong ito. Mag-iba kayo sa pamamagitan ng pagbabago ng inyong pag-iisip upang maunawaan ninyo ang kalooban ng Diyos kung ano ang mabuti, kalugudlugod lugod at ganap na kalooban niya. Natatalakay po natin ito sa ating mga pag-aaral. Subalit, nagpupumilit ang ating laman na makiayon pa rin sa sandibutang ito. Eh, mas madali kasi. Kapag gayon ang nangyari, hindi talaga natin mauunawaan kailanman ang kalooban ng Diyos para sa atin. Patuloy tayong makikiayon at hindi ito makakabuti para sa atin. Kita po ito eh. Sa lahat ng larangan ng lipunan, Christians or non-Christians, they do compromise. Mahirap po yan. Natatandaan ko nung nakaraang naging paksari natin ito. Ito po ay napakahalaga na dapat nating hindi lamang basahin, kundi unawaing mabuti. No? Minsan, akala kasi natin, hindi naman tayo nakikiayon. Hindi ay sabi ng Bible, wag makiayon, hindi naman ako nakikiayon. Eh. Pero yung lifestyle niyo yung galaw niyo lahat maintindihan nyo mamaya, na tayo pala ay bahagi nito. Nakakahiya eh. Wala na rin pagkakaiba doon sa... Kaya ang problema, pagkaganto tayo, hindi natin mauunawaan kung ano yung kalooban ng Diyos para sa atin. Ngayon, alamin natin ang kahulugan ng letter A, conformity. Ano po ba ang ibig sabihin nito? Ang sabi po ng, uh, ng aklat, ng mga diksyonaryo, ito po ang sabi, behavior that follows the usual standards that are expected by a group or society. Yan yung mga asal, pag-uugali, na sinusundan, na ginagamit na pamantayan. No? Na ito po'y nakikita at maasahang makikita mo sa mga grupo o sa mismong lipunan. No? Sa wikang Pilipino, sabi, may pagkakatulad, pagkakaparis, pagkakapareho, pag-alinsunod, pagsang-ayon. Iyan po ang ibig sabihin ng conformity. Ang mga halimbawa niyan ay nakikiayon sa ginagawa ng iba kahit hindi tama. I-observe nito ha. Marami hong Christian nakikita ko pumapasok dyan sa lagay na yan. Ayaw magbago ng pag-iisip at gawin yung tama. Nais nilang makitulad sa iba ayaw tumindig sa sariling paa, in short, walang paninindigan. Sumasabay sila sa mga uso, nagbiblend sa karamihan kung ano ang trend, sabay sila. Malaki po ang papel ng celebrity dito, ng mga celebrity dito. Sila yung mga nag endorse ng mga uso. In short, ang ibig sabihin ng nakikiayon ay payag ka at okay lang sa'yo kahit hindi ka rapat-dapat o kaya ay mali. Pag-aralan niyo po yun. Hindi ba mukhang guilty tayo? Pumunta tayo sa letter B. Conformity depicted. Pagsasalarawan. Ano po ito? Ginagaya ang ginagawa ng iba. Ginagaya kung paano sila magsalita, kung ano yung isinusuot, ginagaya pati pagkilos, in short, hindi original kundi kopya. Nakakita na ba kayo ng mga ganyan tao? Pag nakita yung suot ng iba, eh, gagayahin niya kahit hindi bagay sa kanya. Nakikiayon, nakikisabay, no? Lalo pang nagiging complicated dahil sa mga advertisers na nagpo-promote ng kanilang mga produkto, ginagamit ang mga artistang endorser na humihimok na gayahin sila makiayon sa takbunan sa libutan. Masama po ba ito? Puntahan natin yung letter C. Conformities, dangers. Mapanganib ang kaisipang ito mga kapatid. Alam niyo, ang sabi ng iba, madalas ko ito narinig, eh, marami naman daw ang gumagawa nito. Kaya, dahil marami, tama. Parang katulad din yan ng majority decision. Hindi dahil maraming tao ang sumasang-ayon, hindi ibig sabihin na tama sila. Kapag bali, at sinang-ayunan mo, ang tawag dyan ay compromise. Hindi ito ang ibinigay ng kaisipan ng Diyos sa ating mga mananampalataya. Mabuti po ay basahin natin ang nilalaman ng puso ni Apostol Pablo sa kanyang liham sa Takapilipos, sa 1.20. Ang aking pinakananais at inaasahan ay ang hindi ako mapahiya sa anumang bagay, kundi sa lahat ng panahon ay buong tapang kong maparangalan si Kristo sa buhay o sa kamatayan man. Malinaw po ang pag-iisip ni Apostol Pablo. Ito yung kanyang pinakananais at ito rin yung kanyang inaasahan. Na ano? Na hindi siya mapahiya. Pagka Christian ka kasi, yung buhay mo nakikita ng tao, nababasa ng tao at hindi mo man marinig yung opinion nila, sinasabi nila sa kanilang kapwa, tingnan mo yan. Kiniklaim niya na Christian siya, pero mukha ba siyang Christian? Ano sa palagay mo? Questionable po yung tao hindi naghatid ng karangalan sa buhay at kamatay ng ating Panginoon. Maliwanag ang posisyon ng Biblia tungkol sa usaping ito. Karamihan sa mga taong sumasang ayon sa takbo ng sandibutan ay nasa landas ng pagkapahamak. Ganyan po ang ipinahayag ng aral ng ating Panginoon sa Mateo 7.13. Anong sabi niya? Pumasok kayo sa makipot na pintuan, sapagkat maluwang ang pintuan at malapad ang daang papunta sa kapahamakan. At ito ang dinaraanan ng marami. May mga isip naman tayo eh. Alam na natin yung mabuti, alam natin yung masama. Alam natin kung hanggang saan lamang tayo. Sa pamumuhay, alam natin kung anong posisyon natin kung tayo ay may pamilya, may asawa, may anak. Yung asawa natin, mamahalin natin. Yung mga anak natin, pagsasabihin natin, tuturuan natin. Hindi tayo umaasa sa edukasyong hatid ng Estado. Tinuturuan natin sila sa bahay pa lamang. Mga anak, pag kayo ay may nakakasalubong na matanda, batiin nyo sila ng magandang umaga, magandang tanghali, magandang gabi. Ano mang oras. Nakita niyo po yun? Ang sanlibutan kasi wala nang ganyan. Bastos na mga tao ngayon eh. Pati mga bata ngayon, bastos na rin. Pag sinabi mong Christian ka, malit na bagay lang yan, pero ayusin mo. Di ba? Sa church, pumapasok ka sa church, sa pintuan, pag may nakita kang kapatid, nakakatanda sa'yo, o hindi man matanda sa'yo, pwede ka naman bumati ng, wala namang gasos yun eh. Good morning. Wala namang gasos yun eh. Hindi ho ba? Kasi naapektuhan yung pagkatao mo as a Christian. Simple-simple lang yan. Tiyan mo, bumati ka lang na magandang umaga. Yung asawa mo, parangalan mo. Parangalan mo. May mga lakad na, lalo ngayon, meron tayong mga couples na nag-ride. Maganda po yan kasi napaparangalan yung isa't isa, napapaigting ang pag-ibig at pagmamahalan ng mag-asawa. Hindi ho ba? Kaysa yung mag-ride tayong puro lalaki lamang at maiwan yung mga babae sa bahay. Di ba? Hindi napaparangalan ang Diyos sa buhay na ganyan. Barkadahan niya ng itawag yan. no? Kaya, sinasabi ng Panginoon na ang daan ng buhay ay matuwid at makipot. Ngunit, kakaunti ang nagdaraan doon. Eh, bakit po? Makipot kasi. Ang gusto ay maluwang. Maluwang sa lahat ng bagay. Ito pa ang dugtong niya sa Mateo 7.14. Ngunit makipot ang pintuan at makitid ang daang papunta sa buhay at kakaunti ang nagdaraan doon. Hindi popular ang daang ito para sa karamihan. Ang pakikiayon ang nagdadala sa tao para gawin ang mga bagay na mali. Tayo, madalas tayong, oo nga, oo nga. Hindi tayo nag-iisip, kaya diretsa ang sinasabi ni Apostol Pablo sa mga taga ang ganto alam mo, ang re rebuke niya. Sa 1 Corinthians 15.33, ano sabi niya? Huwag kayong paloloko ang masasamang kasamay na kakasira na magagandang ugali. Nai-influence ka niyan eh. Sino ba yung kasama mo? Sino ang kasabay mo lagi sa church? Mabuti ba siya o ano ba? Bastos ba? Tingnan mo. Baka yung kasama mo eh, hindi kristyano o kaya eh, hindi kumikilala sa Panginoon. No? Sinasabi ng Biblia na ang masamang kasama ay walang gagawing mabuti sa iyo. Dadalin ka niya sa maluwang na pintuan. Ipapahama ka, in short. Mapanganib po ito at nakakasira sa magandang ugali. Ganyan, ang, ganyan po ang kalakaran ng mga lalaki at babaeng nasa business functions bumaba ng mga inuming alkohol kahit na may pandemya. Punta kayo sa mga bar. Social at occasional drinking lang naman daw. Malaking panganib ang ihahatid nito sapagat ang pagsang-ayon sa mga bagay ng sandibutan ang magpapalayo sa iyo sa Diyos. Tanda mo yan. Hindi mo namamalayan yan, pero yan, mapapansin mo ngayon, di ka ba nagugulat? Minsan eh, parang Parang kang stranger sa church pagpasok mo. Parang, ano na ba ngayon? parang gano'n na pala. nung takbo, hindi ko na alam ha. Wala ka ng mali kasi buong panahon mo, nasa sanlibutan ka, nakikiayon ka, lumalangoy ka, kasama nila. Di ba? Malaking panganib po ang yatid dito, Yung sinabi kong mapapalayo ka sa Diyos, seryoso yan. At kung malayo ka sa Diyos, kung malayo ka sa Diyos, paano mo mauunawaan ang buong kalooban niya para sa iyo? Paano mo mauunawaan? Basahin natin muli sa ESB ang paalala. Romans 12.2, sabi niya, Do not be conformed to this world, but be transformed by the renewal of your mind, that by testing you may discern what is the will of God, what is good and acceptable and perfect. Dahil nakikiayon ka sa iyong kasama, hindi ka na sensitive sa tinig ng Diyos. Nakakaloko talaga yan. <laughs> Kaya nirebuke ni, ni Apostol Pablo, ang mga taga-Kurinto, uulitin ko, anong sabi niya sa 1533 ng 1 Corinthians? Huwag kayong paloloko ang masasamang kasamay nakakasira ng magagandang ugali. Di ba? Parang tingin natin, wala lang naman yan eh. Iyan ang akala natin. Wala na na yung discerning spirit. <laughs> so gumagawa ka na lang, gumagawa para bang, alam nyo, parang makina. No? Tumatakbo na lang. Wala na siyang damdamin. Hindi na sensitive. No? Basahin natin ang paalala ni Apostol Juan sa unang Juan 2, 15-17. Sabi niya, huwag ninyong ibigin ang sandibutan o ang mga bagay na nasa sandibutan. Ang umiibig sa sandibutan ay hindi umiibig sa ama. Linaw, no? Ang umiibig sa sandibutan ay hindi umiibig sa ama. Malinaw po. Wala na tayong pagtatalunan sa isyong yan. Ituloy natin ang basa sa 16. Ang lahat ng nasa sandibutan, ang masasamang nasa ng laman, ang nasa ng mga mata, at ang pagmamalaki sa mundong ito ay hindi nagmumula sa ama kundi sa sandibutan. Ito ang dahilan kung bakit tayo pinapayuhang huwag makialam sa sanlibutan. Ituloy pa natin ang pagbabasa. <coughs> Mawawala ang sanlibutan at ang lahat ng kinahuhumalingan ito. Ngunit ang mga sumusunod sa kalooban ng Diyos ay mabubuhay magpakailanman. man. Totoo po ito. Maliwanag po kay Juan ang mga bagay na ito. Ang sendibutan ay naghahatid ng mga bagay na mapanganib sa tao. Iisa-isahin ko ulit ito, no? Una, ang masasamang nasa ng laman. Iwasan niyo yan. Kalawa, ang nasa ng mga mata. Katlo, ang pagmamalaki sa mundong ito ay hindi nagmula sa Ama, kundi sa sendibutan. Kapag bumigay ka, no? Kapag bumigay ka sa masamang nasa ng laman, ang kababagsakan mo ay immoralidad. For sure, yan ang babagsakan mo. Kapag bumigay ka naman sa pagnanasa ng mga mata, bagsak ka sa materialismo. Ikatlo, kapag niyakap mo ang pagmamalaki sa mundong ito, dadaling ka sa kayabangan o pagmamalaki na siyang ikababagsak mo. Hindi mo kailanman mauunawaan ang kalooban ng Diyos kapag nakiayon ka sa ito. Bakit? E kabaliktaran ito ng kalooban ng Diyos para sa iyo. Baliktad. Mababatid mo lamang ang kalooban ng Diyos kung magbabago ka ng iyong isipan. Ang sabi ng aklat. Kaya, Roman number 2, Be transformed by renewing your mind. Yun po yun. I-define natin yung transformation. Okay. Tingnan natin ulit ang dictionary. Ano sinasabi? A complete change in the appearance of character of something or someone, especially so that the thing or person is improved. Yan po yung nilalaman o definition ng transformation. Pagbabagong anyo, pagbabago ng pag-iisip, pag-iiba, isang pagbabagong anyo tulad ng isang uod na naging paro-paro. Sa bagong tipang aklat, ang salitang ito ay ginamit bilang paglalarawan kung ano ang nangyari kay Jesus sa Mount of Transfiguration. Para lang natin maliwanagan kung ano nangyari, basahin natin ang Mateo 17, 1 hanggang ikalawa. Pagkaraan ng anim na araw, isinama ni Yesus si Pedro at ang magkapatid na Santiago at Juan at sila'y umakyat sa isang mataas na bundok. Habang sila'y naroroon, nakita nilang nagbago ang anyo ni Jesus. Nagliwanag na parang araw ang kanyang mukha at nagningning sa kaputian ang kanyang damit. Meron pong transformation. Ito'y paglalarawan lamang. So anong dapat gawin ng mga Kristiyano lalo na yung mga regular na umaattend ng church. Ang sagot simple lang, sumunod sa Panginoon. Yun lang naman po magagawa natin eh. Kanina nga yung prayer ng kapatid natin, talagang wala tayong maihahatid sa Diyos na anuman. Wala tayong maiaambag sa Diyos. Kahit na marumit tayo, kahit makasalanan tayo, alam niyo, umiisip ng paraan ng Diyos kung paano tayo pagpapalain. Iniisip ng Diyos kung paano tayo pabubutihin ng buhay. Sa kabila ng ating mga pagpapabaya, at di pagtalima sa kanyang mga aral. Sinisikap pa rin ng Diyos na hatakin tayo at dalin tayo sa tamang landas. Talagang totoo sinabi ng panalangin kanina, wala tayong maibibigay, wala tayong maihatid sa Diyos. Talaga ang Diyos ay mapagmahal, maibigin at mapagpala. Ang Diyos ay talagang nagpatawad at nung pinatawad tayo sa mga kasalanan natin, wala siyang isinumbat sa inyo kahit ano. Tandaan niyo 'yan. Wala kayong narinig na sumbat sa Panginoon. Tinaligtan ng Diyos ang mga kasalanan ito at nilimot na niya. Kaya, ang isang sagot lang ay, sumunod sa Diyos. Ano ang gusto ng Diyos? Sundin ang Diyos. Ganto ang sinabi ni Apostol Pablo sa Roma 12, una hanggang ikalawa. Kaya nga, mga kapatid, alang-alang sa masaganang habag ng Diyos sa atin, ako'y nakikiusap na ialay ninyo ang inyong sarili bilang isang handog na buhay, banal at kalugod-lugod sa Diyos. Ito ang karapat dapat na pagsamba ninyo sa Diyos. Ang linaw. Walang, wala kang mababasa dito na mapapaisip ka ng malalim. Simple lang. Ako Ako'y nakikiusap na ialay ninyo ang inyong sarili bilang isang handog na buhay, banal at kalugod-lugod sa Diyos. At ang swika ito ang karapat dapat na pagsamba ninyo sa Diyos. Ito po yung para na yon. So, ano sabi niya pagkatapos niya sabihin ng verse 1? Ano sabi niya? Huwag kayong makiayon sa takbo ng mundong ito. mag kayo sa pamamagitan ng pagbabago ng inyong pag-iisip upang maunawaan ninyo ang kalooban ng Diyos kung ano ang mabuti, kadugud lugod at ganap na kalooban niya. Very, very clear. Very, very clear. Bakit po ipinapaalala sa mga Kristiyano ito? Sapagkat tayo po ay nasa sanlibutan. Tayo ay nasa sanlibutan. We cannot separate ourselves from this world. Araw-araw, yan ang nilalakar natin. Mga transaksyon, mga negosyo, mga usapan sa media at kung saan saan pa. Hindi tayo makakaiwas diyan. Pero ang sabi, huwag kayong makiayon. Hayaan mo sila. Huwag kang sumali, huwag kang sumama, huwag kang makiayon. Yun ang point doon. Ito ang dahilan kung bakit sa maraming pagkakataon, yun sinasabi ko kanina pa, hindi natin maunawaan ang kalooban ng Diyos. Kaya ibang ating ginagawa sa halip na yung nais ng Diyos. Hindi ba kayo nagigilty? Sa araw na to, sa pagising natin sa umagang ito, do you feel guilty for anything? Meron ka bang ginawang tama ngayon o may ginagawa kang mali at pinapatuloy mong gawin yung mali na yan? Alam mong mali na yan. May mga utos ang Diyos tungkol diyan pero ginagawa mo mali pa rin. Naintindihan niyo yun? Alam mo na eh, Matanda ka na, may kaisipan ka naman. Narinig mo na sa aral ng Diyos yun. Eh, ba't mo gagawin yung mali? Hindi ba? So, anong kailangan dito? Ipakita natin ngayon yung paglalarawan naman, yung transformation. Tingnan natin. Ang mga Kristiyano ay kailangan pong sumailalim sa isang ganap na pagbabago. Ito, hindi po madali, inaamin ko, hindi po madali ito. Hindi natin ito magagawang mag-isa. Sa ilalim ng kapangyarihan ng Diyos, ay masusumpungan natin ang tunay na pagbabago sa ating pagkatao at pag-uugali. Kailangan talaga nating matulad sa ating Panginoong Iso Kristo. Ito po ang layunin ng discipleship. Ang ang tayong lubos sabi po sa Aklat ng Lucas 6.40, walang alagad na nakakahigit sa kanyang guru. Ngunit matapos maturo ang lubos, yon doon pa in discipleship, ang alagad ay makakatulad ng kanyang guru. Habang nakikinig kayo ng aral, naaabsorb niyo and it becomes a way of life. It becomes a way of life. It becomes natural. Kasi nakikinig ka lagi ng salita ng Panginoon, yung mga inputs na yan ay tinatanggap mo sa puso mo. Hindi lamang basta pinakikinggan. Meron kang downspout papunta sa puso mo. Kinig ka ng kinig, kinig ka ng... Until one day, marirealize mo na, aba, malayo na palang nilakbay ko. You see? Ito rin ang layunin sa krisyanong pamumuhay. Sabi sa Colossus 3, 9 hanggang 10, ano po Sabi? Huwag kayong magsisinungaling sa isa't isa. Ayan, kita mo na. Sapagat hinubad na ninyo ang dati ninyong pagkatao, pati ang mga gawa nito. Meron po bang nagsisinungaling sa atin? Simple-simple po yan eh. Pwede mo naman sabihin yung totoo eh. Ba't ka nagsisinungaling? Eh, kristyano ka na. Maririnig ng tao, sinungaling ka pa rin. Kristyanong pamumuhay po yan, mga kapatid. Eh, hindi, hindi tayo pupunta sa malalalim na aral. Eh, yung pagsisinungaling pa lang, bagsak na tayo eh. ba? Diba? Ang dami ko nakakausap na kapatid. Tatanungin ko, eh. sagot alam mo, sinungaling eh. Eh, sin kristyano to eh. Ba't kailangan magsinungaling? Eh, kung nagsisinungaling ka sa pastor, di nagsisinungaling ka rin sa iba. Pareho lang. No? Huwag kayong magsisinungaling sa si isa't isa. Verse 10, isinuot ninyo ang bagong pagkatao na patuloy na nababago at nagiging kalarawan ng Diyos na lumika sa inyo upang lalo ninyo siyang makilala. No? Ano po yun? Progressive. Dahan-dahan. Subalit yak na mababago tayong tulad ng ating Panginoon whether you like it or not. Maaten ka, nakikinig ka, ipinamumuhay mo yung mapakinggan mo, yung lifestyle ng Panginoon, nakukuha mo na. Hindi siya, yung lifestyle niya, hindi makasanlibutan. Yan ang dapat na ma-adapt mo sa buhay mo. Yan ang kopyahin mo. No? O ano pa sabi? Sabi ni Apostle Pablo sa 2 Corinthians 3.18 At ngayong naalis na ang talukbong, nagniningning sa ating mga mukha ang kaluwalhatian ng Panginoon at ang kaluwalhatiang iyan na nagmumula sa Panginoon na siyang Espiritu ang siyang magbabago sa atin mula sa isang antas ng kaluwalhatian hanggang tayo'y maging kalarawan niya. Hindi po mangyayari ang pagbabago sa paraan natin. Ang paraan natin ay ang tingnan ng aklat, unawain ng aklat, tanggapin ng aklat at ipamuhay at doon magkakaroon ng genuine na pagbabago. Hindi siya na ipapakita sa physical lamang. Hindi siya na ipapakita ron. Ang pagbabago ay nagmumula sa kalooban. No? Hangga't hindi natin binabago ang ating mga pag-iisip, hindi talaga natin mauunawaan ang kalooban ng Diyos para sa atin. Kailangan dito ang discernment. Marami sa atin ganyan eh may plano, gagawa ng plano yan. Hindi naman kasala yung Diyos sa pagpaplano niya. Hindi na involved kahit may isa ng Diyos sa plano niya. Gagawa ng plano yan. Tapos, gagawin niya yung plano niya. Patutupad niya. Pagkatapos po, bagsak, sira. Hindi ba malaking problema yon? Kung business ang pag-uusapan natin, malaki ang nawala sa'yo. Samantalang kung kumukonsulta ka, mas madali, mag-aasawa ka. May consultation muna, di ba? Sino ba yung mapapangasawa mo? Unang-unang pamantayan dito, kristyano ba siya? Kung hindi yung kristyano, hindi siya pwede maging asawa. Dahil kristyano ka eh. Dalawang uri lang ang tao sa mundo. Anak ng tao, anak ng Diyos. Mahirap mapangasawi anak ng tao kasi ang katwiran niyan sa libutan. Yung anak ng Diyos, sumutupad sa layunin ng Diyos. So, unahin mong hanapin yung Christian talaga, yung genuine Christian. Sino yung genuine Christian na yan? Ito yung dumadalo sa church regularly. May mga panalangin. Kinagampanan niya yung kanyang, may mga devotions siya. Kasi hindi natin pwedeng ihiwalay ang buhay natin sa Diyos, mga kapatid. Sinabi ng awit kanina, ang buhay ko'y sa iyo. Tama po ba? Amen po ba? Amen. Hindi tayo pwedeng humiwalay sa Diyos. Tayo ay nilikha ng Diyos. <laughs> tayo ay nilikhang kalarawan ng Diyos. Yan po yun. So maghanap ka ng Christian. Christian ba siya? Kung hindi, di maghintay ka. Kung hindi, hatakin mo. Ipakilala mo ang Panginoon sa Kanya. Mag-aaral ka ng kurso. Anong kurso kukunin mo? Di ho ba? Hindi pwede yung basta takbo ka kagad, doon dag ka kagad. Nag-enroll ka, kasabay nung kaklase mo, kumuha ng, kul kumuha ng gantung kurso, kinuha mo na rin kasi para kasabay kayo. Walang wisdom, walang discernment. Ipinahihiwatig dito na pinapayagan natin ang anumang pagbabago sa atin upang maunawaan natin ang kalooban ng Diyos. Importante po yung sa buhay natin. Every time pagising natin, ano kaya ang kalooban ng Panginoon sa araw na ito? No? Hindi ang anumang bagay na ginagawa natin sa ating sariling kapasyahan lamang. Nakikipag-isa tayo sa kapangyarihan ng Diyos at sa kanyang biyaya. Tayo ay nababago at nagiging isang bagong nilalang. Natandaan niyo yung lumang-lumang teksto na binabasa natin, 2 Corinthians 5.17. Tingnan niyo. Kaya't kung nakipag-isa na kay Kristo ang isang tao, ano po sinasabi? Kapag yung daw tao ay nakipag-isa na kay Kristo, isa na siyang bagong nilalang, wala na ang dati niyang pagkatao sa halip ito'y napalitan na ng bago. Ang linaw po niyan. Ang lino. Pinalitan ang bago. No? Marami sa atin nagpapatotoo na nabago ang buhay nila simula noong nakipag-isa sila kay Kristo. So, ano ngayon ang mangyayari doon sa mga nakipag-isa na kay Kristo? May mangyayari ba sa kanda? O ako ba'y nakipag-isa na kay Kristo? Letter C. Transformation developed. Kailan ito mangyayari? Nagsimula ito noong nakipag-isa ka kay Kristo. Nagkaroon na ng transformation, kapatid. Marahil, marami pa rin ang hindi nakakaalam sa inyo na noong makipag-isa na siya o nakipag-isa na kay Kristo, isunot na sa inyo ang bagong kasuotan, kapatid. Yan ang malinaw na sinabi ni Apostol Pablo sa mga taga Galacia. Ito po ang sinasabi sa Galacia 327 ang buhay mismo ni Kristo ang isinuot sa inyo na parang damit ng kayo'y mabautismuhan sa Kanya. Nakita niyo po yun? Yung transformation from the old to new. From sinner to saint. Nakita niyo po? Ang buhay mismo ni Kristo ang isinuot sa inyo na parang damit nang kayo'y mabautismo sa kanya. So ano po nangyari? What happened? Hinugasan at nilinis na tayo ng Diyos at ipinanganak na muli sa banal na Espiritu. At ito po ang mababasa natin sa liham ni Tito sa 3.5. Iniligtas niya tayo hindi dahil sa ating mabubuting gawa kundi dahil sa kanyang habag sa atin. Tayo'y ipinanganak na muli sa pamamagitan ng tubig at tayo rin ay binago ng Espiritu Santo. <coughs> yung mga titik na yan, tingnan niyo mabuti. Mag-take note kayo. <coughs> para malaman niyo kung ano yung sinasabi ng aklat. Nagpapatuloy po ito sa pamamagitan ng pagbabago ng ating mga pag-iisip. So, balit kailangan natin sundin ng buong tiyaga ang mga aral ng Diyos kung nais nating maunawaan ang kalooban ng Diyos para sa ating Muli, sa Roma 12.2, 12, ano sabi? Ulitin natin, huwag kayong makiayon sa takbo ng mundong ito. Mag-iba kayo sa pamamagitan ng pagbabago ng inyong pag-iisip upang maunawaan ninyo ang kalooban ng Diyos, kung ano mabuti, kalugod-lugod, at ganap na kalooban niya. So, wala naman pong mahirap dito. Simple lang po. No? Simple lang para maunawaan natin ang kalooban ng Diyos, kung anong mabuti, kalugod-lugod, at ganap na kalooban niya, eh huwag kayong makiayon sa takbo ng mundong ito. Period. Huwag kayong makiayon. Huwag kayong magko-compromise. Huwag. Kaya hindi natin alam pa, paano ang gagawin natin eh. Wala tayong karunungan, hindi natin maunawaan ang kalooban ng Diyos. Bakit? Eh kasi ang laman, oh, puro sandibutan. Puro sandibutan. Hindi ninyo maintindihan kung anong gusto ng Diyos. Ang alam niyo sa libutan. Alam niyo sa isang ang pagkakataon, <coughs> ni-rebuke ni Apostle Pablo ang mga taga-Epeso. Makaka-relate tayo dito, basahin natin. Epeso 4, 20-24. Ano sabi niya? Hindi ganyan ang natutunan ninyo tungkol kay Kristo. Oh, Di ba? Kinakausap tayo. Hindi ganyan ang natutunan niyo kay Kristo. Ano pa sabi? Napakinggan na ninyo ang aral ni Jesus at natutuhan na ninyo ang katotohanan nasa Kanya. Amen? O, oh, ano pa? Iwanan na ninyo ang dating pamumuhay. Hubarin na ninyo ha? ang inyong dating pagkatao na napahamak dahil sa masasamang pagnanasa. Magbago na kayo ng diwa at pag-iisip at ang dapat ninyong isuot ay ang bagong pagkatao na nilikhang kalarawan ng Diyos at nahayag sa matuwid at banal na pamumuhay ayon sa katotohanan purihin ng Panginoon. Amen. Kahit anong aral pandalin pa dito sa pulpito, kung hindi naman natin iintindi, wala po yan. Nagbibis Christian lang tayo, naglumalakad Christian lamang tayo, nagdadamit Christiano lamang tayo, ang buhay natin sa libutan. Maririnig mo sa mga usapan. Maririnig mo sa mga usapan. Alam mo, kaya, kaya na, nade-develop yung, ano, yung couple's ride, alam nyo, nag-usap nga kami na ng Ibra, sister Joe. Ang purpose nito ay para mapalapit yung mag-asawa sa isa't isa. Get nyo? Couples ride. Kasama yung lalaki at yung babae, yung mag-asawa. Ano mang hidwaan ang naganap sa kanilang tahanan, eh may couples ride. Hindi sila pwedeng hindi sumipot. Iisipin ang mga kapatid, may masamang nangyari. Mauublig ka silang umaten at dumalo. At syempre, pagsasakay ka, mag-ride ka, nakaangkas yung asawa, nakahawak yung kamay. Eh paano kung masamahan mo? wala yung kamay nandito. Kaya pag abante ng motor mo, sirko ka. Nakita mo yun? Bakit? Para madama natin na merong yung kanina, yung kahapon, may kapatawaran doon, tapos na yon. So pagka nag-ride kayo, nakahawak ka sa asawa mo, nakita nyo, nakakapag-usap kayo habang dumatakbo kayo. Pagkating doon sa site, maganda, ang pinag-uusapan natin ay yung paksa na makakapagpalakas sa atin. Hindi yung bidahan ng bidahan at kung ano ng bidahan. Halimbawa, ang pwede kong gawing halimbawa, ang nangyari sa atin sa Prayer Mountain. Pagkatingin ng couple's ride right doon, ano karon Nagkaroon kami ng morning devotion. Nagkaroon ng pagkakataong magsalita yung bawat kapatid. Yan ay hindi mo matatawag na sanlibutan. Ganyan ang, ganyan ang layunin ng Diyos sa atin. Kaya yung couples mismo, yung ride na yan, may layunin ang Diyos yan, may purpose. Magagamit natin yan sa kabutihan. Pero di maaari din natin gamitin sa kasamaan yan. Naintindihan niyo po yun? Ang liwanag eh. No? Hindi ganyan ang natutunan ninyo kay Kristo. Napakinggan na ninyo ang aral ni Jesus at natutunan ninyo ang katotohanan na nasa Kanya. Iwanan na ninyo ang dating pamumuhay. Hubarin na ninyo ang inyong dating pagkatao na napahamak o napapahamak dahil sa masasamang pagnanasa magbago na kayo ng diwa at pag-iisip. At ang dapat ninyong isuot ay ang bagong pagkatao na nilikhang kalarawan ng Diyos at nahayag o nahayag sa matuwid at banal na pamumuhay ayon sa katotohanan. Ito yung madalas na ipinagwawalang bahala ng mga Christians. Eh, sino ang i-address ko, mga sanlibutan? Hindi na maintindihan yung sasabihin ko. Ito, ina-address to, itong tapit na to para sa mga Kristiyano ito. Para ito doon sa mga dumadalo, doon sa mga nagsisikap na magbagong buhay. Ang sabi ng salita, isuot ang bagong pagkatao na nilikhang kalarawan ng Diyos. Let there be outward renovation. Isang bagay na nilinis, sariwa, maayos. Let our principles, aims, even habits be new in the sense of being conformed to Christ who is our life. Nakita niyo po yun? Nagkukonform. Um, uh, natutulad Ito'y matapos likhain ng Diyos ang katwiran, kabanalan at katotohanan sa atin. Gusto nating maunawaan ang kalooban ng Diyos para sa atin? Ilagak natin ang ating mga kaisipan sa mga bagay na nasa itaas. Ganyan ang itinuturo sa Colossus 3, 1, 2. Binuhay kayong muli na kasama ni Kristo Kaya't ang pagtuunan ninyo ng isip ay ang mga bagay na nasa langit na, na ni Kristo na nakaupo sa kanan ng Diyos. Ang mga bagay na panlangit ang isa isip ninyo, hindi ang mga bagay na panluma. Kita nyo na? Di ba? Mapapabuntong hininga ka dyan. ka ng laway. Parang hindi ganyan ako ah. Parang iniisip ko lagi yung sandibutan lagi. Yung, yun, yung, di ba? Or ituon natin ang ating mga kaisipan sa mga bagay na nasa espirito. Roma 8.5 Ang mga namumuhay ayon sa hilig ng laman ay walang pinapahalagahan, kundi ang mga bagay na ukol sa laman. Ngunit ang mga namumuhay ayon sa espirito ay nagpapahalaga sa mga bagay na espiritual. Dahil sa ating kaisipang nabago, makakaranas tayo talaga ng tunay na pagbabago. Pag sinabit mo yung sarili mo dyan sa authority ng Diyos, wala kang problema. Hinubad na ang lumang pagkatao at isinuot ang bagong tao. Ano ang dapat na maging epekto sa mga pagbabagong ito? Paano, paano maging epekto? Colossus 3, 5 hanggang 10, basahin natin. Kaya't dapat nang mawala sa inyo ang pagnanasang makalaman, ang pakikiapid, kahalayan, mahalin na simbuyo ng damdamin, masasamang nasa at ang kasakiban na isang uri ng pagsamba sa Diyos-diyosan. Dahil sa mga ito, tatanggap ng parusa ng Diyos ang mga taong ayaw pasakop sa kanya. 'Yan ang warning. Kayo man ay namuhay din ayon sa mga pitang iyon, nang kayo ay ang pa ng mga ito. Ngunit ngayon, itakwil na ninyo. Sabi niya, ha? present po ito. Ngunit ngayon, itakwil na ninyo ang lahat ng galit, poot at sama ng loob. Iwasan na ninyo ang panlalait at malaswang pananalita. Huwag kayo magsisinungaling sa isa't isa sapagkat hinubad na ninyo ang dati ninyong pagkatao, pati ang mga gawa nito. Isinuot ninyo ang bagong pagkatao na patuloy na nababago at naging kalarawan ng Diyos na lumika sa inyo upang lalo na Diyos siyang makidala. 30 years 30 taon ng patnubay ng Diyos. 30 taon ng pag-aaruga sa atin. Paano natin siya pasasalamatan? Paano natin siya pupurihin at sasambahin? Kahit sino tao, pwedeng gumawa niya, maski bata. Pero saan dalulugod ang Diyos? Sa mga palakpak natin? Sa mga papuri natin? Nalulugod ang Diyos pagkasumusunod tayo sa Kanya. Yun ang gusto ng Panginoon. Malinaw, kailangan tayong mamuhay ayon sa Espirito. Roma 8.5 Ang mga namumuhay ayon sa hilig ng laman ay walang pinapahalagaan kundi ang mga bagay na ukol sa laman. Ngunit, ang mga namumuhay ayon sa Espirito ay nagpapahalaga sa mga bagay na espiritual. Magyayari lamang ito kapag sumunod tayo o sinusunod natin ang salita ng Diyos. Alam niyo, tayo, mga kapatid, nakita ko po sa personal na buhay ko, hindi eh, naman din ako marunong, hindi naman ako matino, hindi naman ako makasalanan akong katulad ng marami. Pero nakita ko po yung, yung progressive na pagsisikap ng Diyos na mabago ang buhay ng tao. Nakita ko po yun eh. No? Huh? Kaya kailangan sumunod tayo sa Diyos eh. May may panganib kasi kapag hindi tayo sumunod sa Diyos. Mababasa natin 'yan sa Roma 8:13. Sapagkat mamamatay kayo kung namumuhay kayo sa katawang makalaman. Ngunit kung pinapatay ninyo sa pamamagitan ng espiritu ang mga gawa ng katawang makalaman, mabubuhay kayo. Yeah? Alam niyo yung proseso ng pagbabago, simple lang po mga kapatid. Simple lang po. Marami tayong pwedeng tingnan, suriin, o kaya ay basahin. Di ba? Ano ang ginawa ng mga Kristiyano noong mga panahong luma na? Konsultahin natin yung aklat ng mga gawa sa mga gawa 2.42. Ano sabi? Anong ginagawa ng mga Christians? Na natili sila sa itinuro ng mga apostol sa pagsasama-sama bilang magkakapatid sa pagpipira-piraso ng tinapay at sa panalangin. kumpleto po yan. Meron silang fellowship. Meron silang breaking of bread at saka meron silang prayer. Magkakasama sila. Yan ang ginagawa ng mga tao noon. Sa aklat ng mga gawa. Nag-aaral at nagmumuni-muni sila ng salita ng Diyos. Nananatili sila sa komunikasyon, ng, ng regular na komunikasyon sa Diyos via panalangin and they get involved in spiritual worship through frequent assembling with others. These are really important. 30 years, mga kapatid, naya ako ang humarap sa Panginoon. Bakit? Marami ang pagkukulang. Marami dapat na na-attain na hindi na-attain. Hindi natin pwedeng, hindi tayo pwedeng magbigay ng dahilan. Pero napakahirap po talagang mag ng church, mag ng mga tupa. sa ang mga lahi ng tupa ngayon, ibang klase na. Yung mga tupa, normally, ang tupa po, sumusunod. Normally, ang tupa, ang nature niya, sumusunod siya. Kaya dito kailangan talaga patuloy ang pag-aaral, patuloy ang pagsusuri, patuloy ang pagtanggap ng mga biyayang mula sa salita ng Panginoon. Sa aking pagtatapos, mga kapatid, may ilang bagay pa akong nais na ipapatid sa inyo. Hindi po natin maunawaan ang kalooban ng Diyos. No? Huwag tayong, wag tayong makiayon sa salibutan. Yan ang iwasan natin. Huwag tayong makiayon. Ayan lang yan. Sanlibutan liputan? yan eh. Andiyan lang yan. Basta huwag makisang ayon, Andun lang kayo. Sige. Okay. No? Huwag natin payagan ang sanlibutan na magpapasya o magpasya sa pamantay ng ating isip, salita at pag-uugali. Meron sila sarili, bahala sila. Meron tayong sarili. Ano yung ating mga laman ng isipan, ano yung ating mga sinasabi at ano yung mga pag-uugali natin. Huwag, na, natin hayaan ma-impluensyahan tayo ng masasamang pag-uugali ng mga taong makasanlibutan. Yun ang iwasan ninyo. Yun ang iwasan ninyo. Maliwanag pong niya po ang paalala ni Pablo sa mga taga-Kurinto, ulitin ko. Ito, pakinggan niyo mabuti. Huwag kayong paloloko. Yan, tandaan niyan. Huwag kayong paloloko ang masasamang kasamay makakasira ng magagandang ugali. Huwag kayong paloloko. Ang pagtuklas ng kalooban ng Diyos ay dumarating po sa pamamagitan ng isang kapansin-pansing pagbabago. Mangyayari ang mga ito sa tulong ng espiritu ng Diyos sa pamamagitan ng conversion at regeneration. Ang salita ng Diyos ang magbabago sa ating isipan upang matuklasan natin ang pagkakaiba ng mabuti at masama at kung ano ang makakabuti sa atin. Katulad ng sinabi ng aklat nang Roma, na ko sa 12, 1 and 2, kaya nga mga kapatid, alang-alang sa masaganang habag ng Diyos sa atin, ako'y nakikiusap na ialay ninyo ang inyong sarili bilang isang handog na, baha, na buhay, banal at kadugud sa Diyos. Ito ang karapat dapat na pagsamba ninyo sa Diyos. Huwag kayong makiayon sa takbo ng mundong ito. Mag-iba kayo sa pamamagitan ng pagbabago ng inyong pag-iisip upang maunawaan ninyo ang kalooban ng Diyos. Kung ano ang mabuti, kalugod-lugod at ganap na kalooban niya. Sa umaga pong ito mga kapatid, hayaan natin makakilos ng malaya ang Diyos at ang Kanyang salita at baguhin ang ating mga buhay upang maunawaan natin ang Kanyang buong kalooban patnubayan nawa tayo ng Diyos. Tayo pong lahat ay tumayo at manalangin tayo. Ama, salamat sa iyong kabutihan at mapagbigay ng puso sa lahat ng aming mga pangangailangan. Tulungan mo kaming papurihan ka, O Diyos. Sa bawat nangyayari sa aming buhay, mabuti man o masama, tulungan mo kaming magtiwala sa iyo, O Diyos. Sa pag-ibig at katapatan, sa lahat ng nasa amin, tulungan mo kaming makapaglingkod sa iyo, O Diyos sa aming pagsasalita, sa aming kapwa. Tulungan mo kaming maibahagi ang iyong pag-ibig, O Diyos, sa aming mga plano at gawain. Tulungan mo kaming luwalatiin ka, O Diyos. Sa bawat isipan, salita at mga gawa, sa kapangyarihan ng iyong banal na Espiritu, tulungan mo kaming maunawa ng iyong buong kalooban para sa amin, O Diyos. Ito po ang aming panalangin sa pangalan ni Jesus. Tanggapin natin ang bendisyon mula sa ating Panginoon. Pagpalainawa kayo at ingatan ng ating Ama. Kahabaganawa kayo at subaybayan ni Jesus. Lingapinawa kayo at bigyan ng kapayapaan ng banal na Espiritu. At ang lahat ng pinagpala ay sumigaw ng Amen. Purihin ang Panginoon, magbatihan tayo magkakapatid. Muli ay magandang umaga sa inyong lahat. Ang mensahe natin sa ikatatlong anibersaryo ng The Lord's Temple. No? Ah, ito po'y inihanda ko upang basahin na lamang at ah, may record at ituring ah, ito ring pagbating ito ay makasama doon sa mensahe ngayon, preaching at kasama rin yung short message na ito sa huli para mabasa din ng mga kapatid na nasa bataan. No? Sa bawat panahong lumilipas, ang church na ito ay hindi po tumatanda, kundi lumalakas din naman sa dedikasyong matupad ang kanyang misyon. Sa araw nito, na nagpapasalamat ako sa patuloy ninyong pagsisikap at pagsitsagang abutin ang komunidad ng mga hindi mananampalataya ng sa pamamagitan ng Ibanghelyo ni Kristo. At dahil ang church na ito ay nagpapatuloy Nagawa nitong makabalik sa ilang mga gawain sa kabila ng mapaminsalang COVID-19. Salamat po sa inyong lahat na nagpatuloy sa inyong espiritual at malusog na pananampalataya kung bakit ang mga ministeryo ay patuloy na umiiral pa rin. Hindi ko mapigilan ang aking paghanga sa kapangyarihan ng Diyos. Sa kabila ng mga naranasang kahirapan ay nanatili ang buong sambahayan ng Diyos dito sa Kaluokan at sa Paisawan. Sama-sama, matapat na sumasamba sa ating buhay na Diyos, linggo-linggo. Ibuhos nawa ng Diyos ang ulan ng masaganang pagpapala sa inyong lahat, lalo na sa mga kapatid na masigasig magbahagi ng Ibanghelyo sa ating komunidad. Sa puntong ito, nais ko pong batiin at pasalamatan ang mga sumusunod na tao na aking mga kasamang nakabalikat sa ministeryo. Una, kay Chris bilang associate pastor. Ikalawa, sa mag-asawang Aji at Flor at sa buong pamunuan ng paisawa na patuloy na ginagamit ng Panginoon sa pataan. Ikatlo, sa ating masigasig, matyaga at masipag na kapatid na Joe bilang isa sa mga namumunong matanda sa Iglesia. Ikaapat sa lahat ng mga diakono. Ikalima sa lahat ng mga ministry heads. Ikaanim kay Dondon ang ating gatekeeper. At ikapito, sa, siyempre sa minamahal kong asawa, kay Ruby, na sa kabila ng kanyang kalagayan ay patuloy na sumusuporta spiritually sa akin at sa mga pangangailangan sa church. At syempre, sa lahat ng mga matatapat na mga kapatid na nagpapatuloy, umulan man o umaraw, naroon sila, purihin natin ang Panginoon. Nawa, ang anibersaryong ito ay maging isang magandang alaala sa ating lahat sa patuloy na gawain ng ministeryong ipinagkatiwala sa atin ng Diyos. Salamat sa lahat ng inyong mga kontribisyon sa inyong mga gawain, maliliit man o malaki, nakikita man o hindi. Dalangin ko na magpatuloy pa itong lumago. Pinupuri ko ang Diyos dahil sa church na ito kung paano siya ginagamit ng Diyos upang pagpalain ako at ang maraming iba pang mga kapatid sa loob ng maraming taon. Nawa, patuloy na pangunahan at kabayan ng Diyos ang kongregasyong ito sa mga tatahakin paglandas nito sa hinaharap. Muli, pinasasalamatan ko ang Diyos ang buong kasapian ng Church ng Kaloocan at ng Paisawan sa kanyang pagpupunyagi at katiyagaan. Sana'y lumago kayong lahat sa tulong ng Espiritu. Kayong lahat ng mga nakatikim sa church na ito hanggang sa panahong sunduin tayo ng ating Panginoong Hesus. Pinasasalamatan kong muli ang Diyos kung paano niya ginagamit ang church upang ihatid ang kaluwalatian sa kanyang pangalan. Nananalangin ako na patuloy na pagpalay ng Espiritu ang kawa ng Diyos. Sa araw na ito ating, ng ating anibersaryo, muling pinasasalamatan ko kayong lahat sa inyong mga gawain, pagtitiis, pagsisikap, at pagmamalasakit upang ang church na ito ay maging tahanan ng panalangin, maging isang tahanan ng kagalingan, at higit sila maging tahanan ng Diyos. Purihin natin lahat ang mapagpala at mapagmahal na Panginoong Diyos.